Hello guys! So, eto na naman tayo. Ang ating topic for today ay mga tatlong dapat gawin or dapat alamin alamin bago magkainan. Magkainan. Alam nyo ba ang ibig sabihin nun? Magkainan? Alam nyo na yan. Self-explanatory. Kinain mo siya, kinain kanya, nagkainan kayo. Ganun po yon. So, ayan po. So, ayan po ang topic natin for today. So, kung kayo ay interesado sa ating usapin, manood po kayo para malaman nyo kung ano-ano yung mga dapat alamin, dapat gawin. O, so, ayan po. So, without further ado... Hello guys. So eto, punta na tayo sa mga dapat gawin or dapat alamin sa kainan. Pag nakalatag, nakalatag na yung pagkain, dapat alam mo na ang mga dapat mong gawin. So punta na tayo agad sa number one. Number one na dapat mong gawin. <clears throat> eto, number one ay ang malinis. <laughs> Yan talaga ang ultimate na dapat mangyari dyan. Alam nyo, pag magkainan kayo, kailangan talaga na yung area na yan ay ginawan mo ng effort para maging malinis. Malinis. Mabango. O, ba diba? Hindi lang yung gawin mo na parang minadali mo. Huwag ganon. Dapat lagyan mo ng ano yan, effort. Kasi dapat yung mga kasulok-sulokan yan, kasingit-singitan ng iyong pag-aari na yan ay dapat malinis. Kinuskus mo yan. Sinabon mo kung ano man yung ginagamit mo na panglinis sa katawan mo ay ginawan mo ng oras para malinis yan. O, di ba? Hindi lang sa banda sa inyong ari, pati rin doon sa isang kalapit na butas. Dapat pati yon ay yung hinuhugasan ng maayos. Nililinisan kasi magkatabi lang yan. Magkadikit lang yan. E kung hinayaan mo yung isa, nakalimutan mong linisin yung isa, ay naku po, dyan po tayo magkakatalo. Kasi pag bumaba dyan ang partner mo, oo oh, ano nang mangyari? Siguradong yung umaalingasaw dyan sa isang butas ay papasok sa kanyang ilong. Oh, sa halip na siya ay gaganahan, siya ay mapapaatras. Ganun po yon. So, itong gawain na ito ay para sa babae at lalaki. So, both ways ito. Yan. So, for boys and for women. Ganun po yun. So, kalinisan bago magkainan. Yan po. Napakahalaga niyan sa kainan blues. So, ayan po. Ang number one, kalinisan. Maging malinis. So, it all boils down to personal hygiene. O, di ba? So, ayan po. So, punta na tayo sa number 2. Number 2 na dapat alamin at dapat gawin. Ito, number 2. Bawal pag may singaw. Hmm. alam mo ba yung singaw? Kung alam mo yung singaw, yan po yung mga yung mga open source sa bibig minsan nasa dila, minsan nasa labi, o say, sa loob ng bibig yung mga ano yun, mahapdi, mahapdi na singaw alam na siguro yung ibig sabihin ng singaw, di ba? O di ba yung mga ano diyan mga sugat sa loob ng bibig. O, singaw 'yon. So pag ikaw ay may singaw, bawal na bawal. Bawal na bawal ang makikipagkainan. Ayun po. Alam niyo kasi kahit malinis kayong dalawa, malinis kayong dalawa ng partner mo, sigurado kayo na walang merong may infection sa inyong dalawa, ay napakadelikado kapag ang isa sa inyo ay may singaw sa bibig. Kasi ang cause ng singaw na yan ay virus. Cold source yan eh. So, her it is a kind of a herpes virus. Isang uri ng herpes virus yan na nakakahawa. So, pag uh, pinagpilitan nyo na magkainan uh, pa rin kayo, So ayan, diyan napapasok yung mga infection kasi yung virus na yan ay pupunta doon sa isa. Ganun po yun. Kahit sabihin natin na hindi siya STD, ay magiging ganun na rin kasi it is a form of an herpes virus. A herpes virus. So, very ano yan, very transmissible or transferable. O yun. So, kapag alam mo sa sarili mo o nakita mo na may singaw ka, huwag na huwag ka nang makipagkainan. Okay? So, pwede naman siguro sa ibang paraan na lang. Pwede naman siguro gamitan ng ibang parte ng katawan. Pero huwag mo na, stop mo na sa kainan. So, ayan po. Bawal na bawal pag ikaw ay may singaw. O, oh, no way. No way. Magintay-intay hanggang mawala. Para safe. Safe. Di ba? Safe yung partner mo. Safe ka hindi e walang magiging infection na mangyayari. So ayan po, number two, bawal ang may singaw na makipagkainan. So punta na tayo sa number three. Number three na dapat mong gawin bago ka makipagkainan. Okay? So napaka-importante ito. Mahalaga ito sa inyong dalawa bilang magpartner So number three ay maging tapat. Maging tapat ka. Maging honest ka di ba lalong lalo na kapag ikaw ay active anong ibig sabihin ng active ikaw ay sexually active at pag alam mo na ikaw ay maraming partners ibig sabihin multiple partners hindi lang isa hindi lang dalawa hindi lang tatlo marami so ibig sabihin marami kang nagiging partners sari-saring partners so dapat maging honest kayo sa isa't isa para iwas sa mga nakakahawang infections. Alam niyo na yung mga infection na yan. Sobrang nakakahawa yan at sobrang mas brown uh, prone. Prone ang mga taong active. Active at sobrang maraming partners or multiple partners. So, bago kayo pumunta sa act sa kainan at sa mismong act ng SEX ay dapat communication muna. Communication, mag-usap, maging tapat kayo sa isa't isa. Okay? Huwag kang magsinungaling kasi kawawa naman yung partner mo. Kung mahahawaan mo siya or ikaw ang mahahawaan, kawawa, di ba? Parang nang nang dadamay ka na. So magiging tapat. Alam mo sa sarili mo? Alam mo yung sarili mo, kaya dapat maging tapat ka sa partner mo. Kasi maaring hindi niya alam yung mga ginagawa mo. Kung ikaw ay sobrang ano maraming mga partners o sobrang active ka sa bagay na 'yan, ay talagang prone prone ka sa mga ganyang uri ng infections. So, ayan po ang number three. Maging tapat ka sa inyong partner. So, communication, mag-usap kayo. So, ayan po ang number three. So, ayan po ang tatlong dapat mong gawin or alamin bago magkainan. Di ba? Ganun. So, ayan po ang mga tatlong dapat gawin. So, ayan po. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating napag-usapan ngayon. No? Di ba? Sana sa mga susunod ulit na videos ay manood ulit kayo, 'di ba? 'Di ba? Ah, uh, po. So, next story time and don't forget to subscribe.